yun. Yan na yun, akoy. Yung pinapakita yung helper. Magaling ko yung iniiwanan na ano. Hindi kaya. Ayun na yan. Ano niyan? Yung pang 1 by 1 o ano na 1 by 1 pang dapat yung dalawang sasakyan na yun, wala eh. Nandiyan ba? Hindi lang. Hindi kailangan yung meron dyan ah.
Hintay natin. Bili. May guhit tayo sa ilalim eh. Mamaya nga lubin, hindi yan maglilingin. Oo. Parang ano. Mga tinungan ko na kami sa level man, hindi na yan. Mga tinungan ko na kami sa level man, hindi na yan. Bit-bitin mo yan. Itas-itas. Wala na. Ano to, parang? Okay. Dapat ang buhangin, no? Hindi na tayo bukas? Parang magod. Ano ang ginawa dito yung napunin? Recent? Wala nang kahoy? Third floor na pala yung ginagawa ko. Bubong na yan. Always. Ako hindi lang Kahoy ano. kahoy. Yung pala naman yun. Ginawa mo lang din ito kaya sisoy. Ha? Ayos na.